Guys! Tuturuan tayo ni Manay. Anong gagawin na? Ano yung lulutuin namin? Ano maalit yan? Giblet tsaka liver. Anong tawag dito? Wala lang. Wala lang. At tayo. Ito yung naalala ko kasi si Papa, halimbawa, punta siya ng sabungan, nagpapabili kami ng, atay. Sobrang gusto ko. Hindi siya mabibili sa, hindi siya mabibili. Meron siya sa Foodland. Kung nandito kayo sa Australia, meron siya sa Foodland. And mura lang siya. Hindi natin kinuha yung receipt. Ano lang siya, Luis? $2.40 lang yan. Basta mura lang siya, wala pang $10 yata. So, dalawang ganito yung binili, tapos dalawang giblets yan. Yan. So, ano mo na gagawin? Dahil? Nasaan yung wok na? Wok na malaki? O yung, tama na lang. Ano na lang? Lugasan na yun. Okay, yung non-stick na lang dahil para hindi mahirapan. Ito, ganito kalaki? Ayan, okay na yan. Ayan. Ano po? Di ba ibuboil pa? Oo. So, gusto mo i-boil dito sa... Hindi, okay na to. Yan, dyan ibuboil. Okay. Ayan, bahay na kami ni Race and So, tubig. turuan ko na siya magluto nito kasi hindi yung pato makikita sa vlog ni Race. Kasi matagal-tagal pa ito. So, na, ano yung cake? Lahat tululuin natin. Okay. Nakaka-addict yan dahil. Hala. Okay na sa'yo sa channel ko. Oo, kasi cooking with Shona and my kids. Kasi hindi pa nila yan makikita sa akin dahil. So, para next time, You're hungry? what do you want? You want some snacks? Because we will still cook this. It will take a while. Do you want some cake? Like cake snack? Do you want something? Or chips? Mahilig to sa chips. Is it? Chips? Mahilig sa sweets. Sweet? Okay. Just 1 second. We'll just put this in there. And then... Honors. Now, I'll get you chips later, okay? Just about 5 minutes. So, cheese. Also, cheese man yan dapat. Hugasan mo na, guys. Tapos, i-boil. Boil. Asan na yung garlic natin? Dito. Dito may Ikaw na din. Please, thank you. Ubusin mo. Isang Ay, ulo. bongga. Isa ganito. Ilang garlic ba? Yan na. Lahat na. Ito lahat? Ay, bongga. Gusto ko yan. Maraming garlic. Ha? Chip, I'll get you chips. Get your chips. Okay, choose. Pili, which one? Which one you want? We have this. Which one you want, Papa? This. We have this. This one. That's good. That's really good. Gusto niya Careful. ng ayun yan, sweet tea. Parang ako lang yan. that one. Okay, say what Gotcha. you say. That one, you gotta share. Share Muna. After you finish that, you can choose another one. Go. Pwede dito. Sharing is loving. Turuan natin si Simple Race magluto nito kasi favorite niya rin daw to. Nakikita niya lang to sa Instagram. Tinry ko to noon man. Hindi talaga. Hindi masarap. Nakita mo yung picture niya sa Instagram? Buo-buo. Sa'yo. Oo. So, hugasan muna, guys. Hinugasan lang ni Manay, tapos ano ko lang yung garlic. So, sabi niya, ito daw buong garlic, ito. Buong yan. Tapos, pag pinakuluan, unahin mo na yung giblet. Kasi yung liver, madali lang naman yan. Ito kasi, palalambutin natin. Kasi ano sila, sabi niya din sa akin, o diba, i-vlog ko na to. Sabi niya sa akin, turuan kita dahil ng mga OZ ng mga pagkain, para kay Dan. Oo. Sabi ko, baka mag-series kami nito, Wilay. Mag-series kami dalawa. Oo. Kasi syempre, si Dan gusto rin ano. Saan ba nilagay ni Dan yung mga... Yan? Sobrang laki. Hindi siya kasi. Yung buko kanina, ayaw mo yun? Didikit yun. Oh. Baka madurog. Meron akong sobrang laking wok talaga ito. Non-stick. Yan. Oh, yan. Ito na lang. Yan lang, sure ka? Hindi malalim. Okay. Sige na, okay lang palitan. Bukasan natin yan. Ito, pinakamalaking wok namin yan. Kasi magdas. Pangmalakasan talaga dapat. Yan. Yan, guys. Mas malaki pa sa ulo natin yan. So, itong garlic maliliit na, Okay na yan, ganyan. Ay, ito kahit may, kahit may Ay, kahit may balat. Ay, bongga. Madali pa ito. Hindi mahirapan mag-ano ng mga balat.
Ikakat ko pa ba to or hindi Hindi na? na, ganyan lang to eh. Ay. How's your chips? Good? Isa ko talaga nasa trono ka na naman sa Mahilig talaga siya sa chips. Alam mo sa bahay, hindi sila masyadong ganyan. Kaya pag lumalabas lang ako bibili ng bauna namin, mga baka Dito ko siya, sa bahay. spoiled sila. Kaya, nandito sila kay Tito Dan sa... Ayan, alam Ano na si nila Tito yan. Dan, pinibigay lahat. Oo. Kaya nga sabi ko, feeling ko talaga, ako yung magiging stricto, hindi si Dan. Si Dan, uy, masaspoil ang bata sa kanya. Or baka kasi hindi niya naman kasi anak. Kapag siguro anak na niya, siguro marirealize niya na, ay, iba pala. Hindi pa dapat ibigay lahat. Hoy, it's really hot there, Baba. Oo nga, sa labas. Nakaberso talaga sila. Yan, Manay. Okay na. Okay, thank you. Ang dami. So, kapag, ano lang, isang... Mas marami. Kulang pa ngayon. Mas marami Kulang na pa mas to? masarap. Sana pala din. Garlic powder. Mayroon ako garlic powder. Mayroon din akong garlic paste. Powder. Garlic. So, nandun na yung ano guys, batikulo. Oh, yung giblet, So, inuna na ano natin. na, Pakuluan. pakuluan. With bawang. So, ganun. Tapos maraming may kaming kakadan. Meron. Kayo, depende sa inyo. Sa akin sinasali. So, nilagay niya dyan lahat. Lahat. Okay. Tapos, Sinasali niya yung ano guys, balat. tapos yung ano dahil? Yung garlic pepper? Garlic powder. Tapos yun na lang, veggie ka. Masarap sa akin kung may chicken. Pepper, garlic powder. Hala shit, kunti na lang yung garlic powder namin. Pabili ako kay Dan? Sure ka? Tapos vegeta? Hala, uy, ang kunti na lang ng garlic powder ko. Yun na lang, ubos na. Yung malaki no, para refill na lang, yes? Sorry? Tapos veggie ka. Ano daw? What do you want? Huh? Ano yan, Manay? Understand you, Bob? Water. Water! Sus, what? Sorry? Kaya mo naman, ano yung dati? Ganyan karami. Okay. Ang init yun. Nilagyan mo ng vegeta din. Vegeta. So, nilagyan niya yung Pero vegeta. Kung wala kayong vegeta, pwedeng magic sarap, pwedeng chicken powder or nor cubes. Okay. So, yan lang. Simple lang. So, Tapos, yan lang. Asin. Tapos asin. Please. Thank you. Ito. Talaga yung asin niya. Kaya nga ayaw niya ng ganyang Ayoko po asin. Kasi hindi na daw natatansya kung gano'ng karami. Kasi hindi ko ma... Ayan. Dapat pala itatouch yung food. Ganon, kasama Para yan kasama. ang flavor. Maasim-asim to. Tapos, pwede niyo, pag alam yung luto na, pwede siyang tikman. Okay. Yung sabaw. Paano mo malalaman kung luto na? Kasi ano man siya, magputi na ba? Yung Okay. parang puting-puti na siya. Okay. Yan Alam mo guys. dahil, lutuin mo ito araw-araw. Araw-araw ko talaga ito lulutuin. Araw-araw So, ko po this so, matagal pa yan. Ano ba yan? Mix mo yan dyan, Oo, Maya? mamaya. Okay. So, ngayon, hugasan na naman ito. Yung atay. So, itong dalawa din. Ang dami nito. Pwede kasi yan, okay lang yan. Kasi, pag pinakula, kung ayaw yung lutuin agad, pwedeng nasa rest lang siya. Tapos pag ready ka ng luto, ilagay mo lang. Oo. Okay. So, pwede naman natin hindi ito lutuin lahat. After mapakulang kasi pwede siya. So, after feeling ko, alam ko na. After pakuluan, di ka fry. Malalaman. Ano yung sabi sa akin? Kagabi pa po siya. Kagabi pa yan. Sabi ko, turuan mo ako ng ganon. So, sabi niya, sige, tuturuan kita bukas. So, sabi ko, anong gagawin siya? Bukas. Ganun. Ang sarap niya talaga. As in. Kasi paborito ko talaga itong atay ng manok, Manay. Grabe. Barbecue. Ay, naku, miss na miss ko na. Diba? Itong mga bata, ang iinit. Nasa labas talaga. Di ba outdoor kasi yan eh. Gusto nila na outdoor. Tingnan nyo, ayaw nila manood na, kasi hindi na, yan ba yan ngayon? Riggs, yan yung ngayon. Oo, yung live. What happened? Stop. See? It's so Barefoot, hot. no. No barefoot, please. No barefoot. Holly, no. See? Ikaw din, one of the boys. What do you think it's gonna be fun? When you wear your shoes, it's gonna be... No, it's not. Mag-apron kaya ako. Alright, ano na siya? Apron. Kaya yan na talagang pagpupuking. Pumili ako apron pang kids. Ang cute. Ano
bata. Sukatin mo, sukat mo. $4.99. Saan na to guys? IKEA. Wait, sa isukat ko ha. Kasya to sa akin. Kasya talaga. Hindi kasya sa kanya yung regular. Oo, Para siya makakapag. naka-dress. Nakalunggan. Ay! Wala ko man. Mayroon na iba. Ako naman kasi hindi na alam mo eh. Ay, masuotin ko naman namin. Natalo niya pa ako sa pa-outfit niya. Ay, bongga! Ano, yellow talaga siya pala. Ang cute. Ayan. Oh. Welcome to Simply Ray's Kitchen. Panlasang Inday. Panlasang Inday. Hindi pa, hindi ano. Hindi tata. Velcro lang. Hindi, Velcro lang. Hindi. Okay lang. Oh, sexy ko. Oh. Bang! Ay, ang ganda. Watch it tayo. Dapat kumuha din ang one way na cheat ko kaya. Watch it tayo. Okay. Good. Ha? Kasi enjoy mo. Kaya sa Simply Ray's dahil. Oh, no. Merch. Wala, Simply Simply Ray's. Ray's. Mama, look at me. Look at me there. Magbibigis na siya. Malinitan na. Pabilis mo Yeah, na that's for yan. sleep. That's for sleep later. Ganyan na talaga. Bakit siya mo nilagay sa doon? Ay, balik to? Malakas. Sa malakas dahil. Hindi ko alam. Dito lang. Pangit sa yung race kasi mali. Ano lang. Sakto ba ito? Kasha. Sige ka. Buti ka ka. Yung nabili kong apron, walang ganito. Walang ganyan. Gusto naman. O ganito pag nakapin-vlog ka. Tapos walang hair sa ano mo. Oo. Diba? Diba? Parang Kaya nga eh, mongga. Na-shock ako nung meron pala ganito. Kasi Kasi yung sinukat mo, wala. Wala guys. Kasya talaga sa isang ulo dahil as in. Ano siya? Kulma. Akin to eh. Pag 3 years old. Pag kids yun lang. Sexy ka. Maganda yung pag kids kasi sexy. Dapat nabili lang ko yung sinuli si Sa. Walang blue. Uniform kami. Yellow lang. Kaya naman puti at saka yellow. Ayan. Sa ano? Ilang minutes? Walang minutes yan. Ano Walang yan? minutes. Hintayin niya na. Yes? Whose earring? Nandito na si Dan guys. Pakita natin niya sa kanya yung outfit ko. Nag-shopping si Babe. Did you get my text, Raz, about the Yes. Look at me. Nice I one. like it. Look how short it is. Ayan. It's from IKEA. It's for kids. 3 years old and above. That's good enough. Look. $6. Yeah. Look. They have good stuff there. And if Okay. I decide I'll get this t-shirt, go to new shorts. Siya na lang The new talaga outfit. nag-shopping. Shopping sila guys it's sa fine, Kmart. fine. Mali yung chicken po. Oh, di sa favorite na tayo bumili. You got heaps more than we got. Yeah, You got we don't have that. nothing. Kmart. You got heaps of clothes and everything. Yeah. Boiling pa din yung ating Bet gibbet. niya yung ano mo. Oo, sabi niya, ano daw, did you have fun? O, di ba, wala namang fun. Pero yan. Hey, ayun na pala sa piyan. So, babe, next time, I will take Manay to Harry Scarfs. That's our next project. That's the That's why I plan. told you to get your sauce from Adelaide. Guys, so sabi ni Manay, ano daw, iniintay niya hanggang sa maubos yung tubig. Tapos yung ano ha, yung mga spices kanina, kayo na bahala. Kasi hindi naman siya ano, parang wala siyang exact measurement talaga. Depende na sa inyo. Pero yeah, hihintay siya. Hintayin natin na maubos yung tubig, guys. So kapag naubos na yung tubig, ano na ba yan? Pag malambot na siyang konti, ilalagay natin yung liver, tapos paubusin na natin. Ay, mali pala yung sabi ko kanina. Wait, scratch yun. Pag konti na lang yung tubig, lagay yung liver, tapos paubusan yung tubig. After na, nalagay yung liver. Pak! So, ganyan na karami yung tubig, guys. Lagay na natin yung atay. Ayan. So, pakuluan pala siya. So, hindi na, dadagdagan pa ba natin yung seasoning or hindi na? Depende na sa panlasa I might niyo. get 1 pot chicken for me, you, and Yeah. John. Sure. Yep, that's fine. and then Yeah, chips, we'll just cook chips there. Paplano kami guys para papunta sa mama ni Dan. Magsi-swimming kami doon. Oo. Night swimming na maliwanag pa. So, ganyan. Ayan. Oh,
eh. Bigla na lang siyang nag-ano. Oo. Diba, lumaki siya, no? Oo nga, no. So, yan. Pauubusin na yung tubig. Okay. Tapos pag alam yung luto na yung liver, tikman nyo ulit yung season, yung ano, kung okay na sa inyo. Kasi Okay. pwedeng habulan. Paano mo nalalaman na luto na yung liver? Kasi mag-ano naman siya, titigas na lang siya. You can bring it, babe, and we can... Up to you. Okay, guys. Guys, feeling ko malapit na to. Kasi malapit na maubos yung tubig, oh. So, nandyan na yung ano natin, yung liver natin, at saka yung giblets. Tapos, wala na din ako nakikitang mga dugo-dugo. Oh. 'Di ba? Tapos, sabi ni Manay, ano daw, huwag lagyan ng onion kasi iba daw yung lasa kapag merong onion. Sorry? Oh, wow! Ayan, open na. Ay, kailangan pa pala i-open. Ano na siya? Okay na siya? Umalis na kasi yung mga boys. Nauna sila dun sa swimming pool. So, yun. Wag lagyan ng onion. Tapos, ano daw, kapag na-boil mo na siya, pwede mo na siyang, i-store sa freezer? No, Fridge lang? Kapag, kung ayaw mo lutuin lahat. Kasi ito marami. Tapos yung konti lang yung lulutuin namin mamaya. Pero yeah, once na-boil na siya, okay na hindi lutuin lahat. Ang galing. Excited na ako. Ay, tikman din pala. Sabi ni Manay, dapat tikman. O, tikman ko kasi wala naman kami. Sharing is Oo, family naman. Tikman masarap. hintay ka lalo, mamaya. Bakit iba yung akin? Parang Yung yung ginawa tinry ko. Huwag kayo. Sabi ko, huwag ka maglagay ng toyo. No toyo. Wala daw toyo, guys. Kung anong nakita Ang ganda ng kulay natin. Tingnan mo tayo. Diba? Matching kami. Cooking show kami kayo. So, dapat hindi lagyan ng toyo, hindi lagyan ng kamatis, hindi din lagyan ng onion. Kung ano lang ilagay yun lang at simple. Oo, simple lang. Simple lang tong putahe na to, guys. Dapat talaga, kasi hindi ako follow instruction eh. Kapag sinabi walang onion, lalagyan ko yan. Pero sabi naman ay wag, kasi mag-iiba yung lasa. Wala nang bay leaves. Walang bay leaves. Na-try niya daw niya na may bay leaves, mas masarap yung walang bay Walang bay leaves. leaves. So, yun yung susundin natin. Depende sa inyo. Pwede yung i-try both, pero try nyo muna yung Oo. wala. Pero wala talagang onion, walang soy sauce, walang kamatis. Yeah. Okay? Maraming pepper, maraming garlic, yun ang secret. At saka vegeta na pwede magic sarap sa Pilipinas. Correct. Masushock tong friend ko mamaya. Oo, sabi niya masarap daw talaga to. Nang nakita ko sa Instagram niya, sabi ko, yan yung gustong-gusto ko sa Pilipinas. Sabi niya, tawagan mo ako kung gusto mo magluto. Oo. Pumunta. Pumunta dito. Di pinaluto. Hindi. Siya naman nag-offer. Yan lang. Yan yung mga friends ba? What Yeah, are what friends are for? friends for? Like, Papa? Okay ka na, Baba? Okay na siya. Okay na siya. Naka-ready na siya, guys. Naka-swimwear na siya. Oh, Baka nandun sexy, na oh. Wala pa. Ano to? Pang giblet? Oo. Ano? Hindi naman tigas. Mainit pa kasi. Try mo. Giblets. Di kasi ako kumakain ito. Hindi ka bumakain ng business. Pero kainin ko. Bakit? Atay lang ako. Yung katay, ay masarap yan. Ay, masarap itong blood. Batikon, di ba? Ayan guys, paubos na yung water. Masarap, guys. Uy, guys! Hindi na po ako dyan. Sinulokot mo ako, Day. Uy! Hindi siya matigas! Sabi ko sa'yo eh. Gina-judge niya, sabi niya matigas. Ako, tikman mo, hindi yan matigas. Diba? Sabi ko sa'yo, batik ko nang di ba matigas, pero ito hindi. Okay, kakain ako na itong batikon. Binawi niya na yung sinabi niya. Sa barbecue kasi, matigas. Doon lang kami kumakain ng batikon, barbecue, at saka yung atoy, barbecue Pero lang. dito hindi. Oh, hindi siya matigas. Ang sarap. Ayan. Ito na, masyushook na siya. Okay na? Okay na siya. Ayan, wala na siyang water. Wala na. Ayan, wala na. So, ilagay natin sa fridge? Diba? Mamaya, pag malamig na siya, patayin. Kaya. Okay, and can you please remove your camera here, please? And ready your air fryer. Ay, Ryan! Kaya pala ayaw niyo sabihin! Pero kung wala kayong air fryer, pwede niyong i-fry. Pwede siyang i-fry. Pero may air fryer kami. Kaya sa air fryer May air fryer kami. Kaya kung mayroon dyan sa Pilos, bili kayo. Very healthy. Ayan. Ay, air fryer di ay. Ang sikretong malupit. Kaya sabi ko, watch out ka tomorrow. Hindi niya sinasabi sa akin. Kahapon ko kasi tinatanong. Sabi niya, bukas. Bukas.
15 minutes lang Fryer to. pala. Yes. 15 minutes, 200 degrees, di ba? Okay. Yes. Yan. Kaya sabi ko sa'yo, pag pinakuluan mo, dyan mo lang, anytime na gusto mong magluto, ilagay mo lang dyan. Okay. Before maubos yung tubig, tikman nyo yung tubig. Tapos pwede ka maglagay ng konting asukal lang, yun lang yung pero masarap na siya, guys. Konti lang pinch, pero maglagay ka kasi may... Asukal? Ay, naglagay ka? Oh, pinch Saan ka lang. kumuha ng asukal? Kanina. Dito? Ay, hindi. Sa akin ba? Pero dito. Ah. Nakalimutan ko dito. Oo, Pero maglagay okay. ka yung konti-konti kasi Konting nag-add siya ng- brown sugar or ano? Any Kahit sugar. ano? Konti Okay. lang ha, pinch lang talaga. Okay. Yan talaga yung advice ni Manay, guys. Sa lahat ng luto, nag-a-add siya ng konting sugar. Konti Lagi ko lang. nakakalimutan. Ano? Baba, we're almost finished. We'll go to the pool. Are you excited? Kaya pag bumili ka, ganito lang. Lutuin mo na lahat, madami, tapos maganyan-ganyan ka na. Alam mo, maluluto natin to lahat, guys. Kaya nga eh. Kasi si Kati, gustong-gusto rin ito. Kasi So, mixture na to ng giblets at saka atay. atay. Okay. Ay, bongga talaga yung air fryer. Ay, lagi. Kaya niya sinasabi na lagi ka nang magluluto nito. Kasi walang hassle, walang fry. Yan mo rin lutuin. Oo. Tinuruan niya din ako ng corn dito. Kapag sinabing Manay, Chona and my kids. Kapag sinerch niyo Manay sa YouTube, wala. Hindi niyo siya makikita. Chona and my kids siya, guys. Yan yung kid niya. Ay na. Gusto nang pumunta ng pool. Ako, be. Kasi yung anak mo. Ha? Ako na. Ay, tapos na? Yan lang? Oo, ayan na guys. Ay, bongga. So, Tapos ganyan ito may- karami. Ay, isi-serve ko yun. Ako na bahala dyan. So, 15 minutes. Yes, 200. 200. Palamigin Ay. natin muna siya bago natin ilagay sa rest. Thank you, Manay. Kahit hindi na na-i-fry, di ba? Mm-mm. Masarap na siya. Guys, ito na siya. Ang sarap tingnan. Air fryer, ang sikretong malupit. Try natin, guys. Ang sarap. Okay, na-try ko na yung ano kanina, pero hindi pa yan air fried. Magugustuhan talaga nito ni Kati Manay. Yeah. Magugustuhan to ni Kati Magando. Ang init, uy. Minute na. Ito, ang init. Mamaya na. Gusto mo? Dalhin natin yung rice. Doon talaga So, yun. ano yung sauce nito? Sukal Pwede na. naman, si? Pwede to. Yumansi. Kahit saan mo na gusto. Ayan, luto na siya. Guys, ang sarap! O, diba? Ang golden Ay, ito niya. talaga yung Manay. Extra small. Pero hindi yan totoo. Ayan. Sa'yo na yun, kasya sa'yo. Oh, akin na to. Thank you. So, hindi natin ito hiniram. Binigay pala doon. Kunin mo yung ano. Nandyan yung ano. Atay. Na. No. We're good. Yeah. We brought rice. Oh, really? Rice is life. Ito, pakainin natin siya. Ipatry natin siya. Of course we did. Look at this. Try. Small garlic. Do you wanna try it? From here. Sige, try it. What is it like? Try first. You can eat it. It's edible. Yeah, you can try that one. The other one first. But you wanna try the other one first? Oh, that There's one, two that one. kinds. Well, what's the difference? Try it first. What is it like? It's a bit chewy. It's made of some sort. Yeah. It's chicken. good? It's so good. I love Ah. this. It's chicken. You Part like of it? chicken. Yeah, part of chicken. You like it? Different. Different though. Different. Do you like it? But can you eat? Like, With a bit of sauce on it. Yeah. I have sauce for you. sauce. They need something. What is it? Yeah. Soy sauce. Spicy. Soy sauce with spicy. You like lemon. spicy? Oh, So that's one. And good. there's another one. Do you like it? Because we love eating this with rice. She cooked it for me Oh. today, and I miss this because I can't cook this. It's hard. I know now. I know now how to cook it. She showed me. But yeah, the best of rice. Did she teach you how to? You have to watch her we vlog. vlogged this. I filmed this. Isa guys. How about this one? Baka suntukin pa ka na. what are you doing? And try this one. Yeah, why not? Dip it. Wow. Dip it or not? Different one. You can dip it. Yeah, you can dip it, but yeah. I prefer dipping it. Yeah, I like but I'll eat it either way. It's so good.
That's Oh my God! You like it? You like it? That kidney or something. Look. Is that kidney? It's liver. It's liver. Liver. Chicken liver. Yeah, chicken You like liver. it? And Oh my God. Do you like It's different than normal what we do it. no, she. Sharon, do you Okay. eat lamb's fry and bacon? No. No. Okay. We That's used what that to. is like. We used Lamb to. fry. Similar. We used to. But I cook it like you She, eat na. she cooked it really well though. Like Different, the flavor not- is so good. Ours is more mushy. Yeah, that one. Yeah. And I don't like that. That's why I don't eat it. Air fry. Air fry. Yeah, my dad used Yun to pala yung fry secret. liver. Yung secret ko Yeah. yung malog. Air fryer? Hindi mo na napanood yung vlog. Alam mo ba, ipahihintay ka pa niya na ma-vlog ko. Okay. Pero I'll I'll watch watch it. Yun yung sekreto niya malog rin. Yeah. Cook ka lang No, ng we will marami, eat. Day. Oh, that's good. Magluto ka lang ng marami niyan. You guys want to eat before the kids eat? Yeah. Kaya ko. Kain na tayo? Plates in there, then Guys, ang sarap Yeah, we na. did. Hindi mo mama din sa Ay, buga siya. Kinain niya pati yung giblet. Nandun na siya, Day. Oo. Wala, si Huli yan? Ay, si Huli. Kasha man na yung baking sauce? Oo, kasyo-kasyo, Day. Tingnan mo yan. Are you done? Hanapin nga, palitan mo yung napin. Oo nga! The nappy! She's wearing just regular nappy. Is it gonna fit though, that one? It's gonna be like, it's really heavy now. She went straight to the pool. She can't wait. Ano ang kainin ng mga boys mo? Ano lang, baka mag-order sila. Pero meron naman chips doon. Tapos nagdala din sila ng sauce kagabi. Pwede daw ilagay sa bread. Ewan ko sa kanila. Pero kapag pwede naman sila mag-order ng pizza. Kain tayo, Maano guys. yung tubig? Masarap. Hindi pa nilamig. Kasi ang init na eh. Diba? Bella, no. Adik ka. Sasabi ko sa'yo. Bella, ikaw ha? Gara ha? Bella. Kita kayo? Kulo-kulo lang. Ano din kasi ito pinakuluan? Matagal, uy. Pinaubos namin yung tubig. Yeah. Do you want more? Do you want more of the liver? Nah. I know, it's wet. Where is it? Oh, it's there. What is it? Oh, that's it. Sorry. What is this? Sorry. That's what we're looking for. Easy. Thank you. Hindi maalat, di ba? Hindi tama na. Sabi niya, ba't hindi ka hindi ako? Sabi niya. Okay, walang problema yan. Do you want some more, Sharon? No. I did have tea. We had early tea. Because Pete came home from golf. And Ano ba siya? Pag Sabado? Every Saturday. yeah, he won, so he's happy in the heat. Oh, wow.